What's up mga kablad? Ito na naman tayo. Tingnan natin yung mga pananim ng kwan. Yan, nakita na. Ganda yung mga magiging ulam. So sino ba nag-uulam nito? So yan mga kablad. Kita mo yan. Yan, nakikita yung mga lawak na yan. Yan. Hindi akin yan. So wala tayong ibang pagkakitaan. Pag walang ulam, magtiyaga dito sa talbos. Ayan. So yan po ang aming ulam. So shout out sa mga kumakain nito. Good for the health, ika nga. Kung may problema ka sa dugo, ayan, dagdagan natin hanggang sa ma-high blood. Okay? So ayan, mga masisipag nating mga kasama. Yun ang ginagawa dito, yung lockdown. Yan. Okay. So hindi kailangan ng porque nandito ka sa syudad, hindi ka na makakapagtanim. Para-paraan lang, di ba? So yun. Okay. Mamaya itutur natin sa mas malawak. So shout out nga pala sa mga kablad natin dyan. So pasensya na, ngayon lang din ako nakakapag-vlog at wala rin akong maayos na content. Ito nga, nag-iisa na ng cellphone, kailangan pa rin natin yung maayos na gamit. So sige, punta tayo dun sa may mas malawak na taniman. Okay, dito naman tayo mga kablad. So sa part na to, meron tayong pichay. Yan. So pichay, yan, tanim ng ating mga kasama. So what's up? And shout out nga pala kay Patricio kung sipag kong kasama dito. Okay, yan yung tinanim nila. So kita mo naman, may sitaw. Yung pag walang ginagawa, kailangan natin ng maayos na, diba? So hindi sa amin na taniman, kahit pa paano mayroon tayong napagkukunan para sa lahat. Shout out sa mga masisipag, Patricio, shout out sa'yo. Sa kapatid ko, Noel din kasi yun sa dalawang Noel. Ito yan, ito yung ating sitaw. Atin na yan, hindi lang sa kanila. Diba? So ganda naman mga kanina nakuhanan pa lang yun. Ayan. Talbos, pati yung kangkong mayroon doon sa gawin na yun. Ito naman yung pichay, talbos ng kamote. Okay, para-paraan. So salamat tayo kahit pa paano mayroon pang tatanim. So yeah, yun, alugbati. Ito ba yung alugbati na kulay puti. And then mayroon tayong as usual, malunggay. Di mawawala yung malunggay. So mawala na lang lahat, huwag lang yung malunggay, no guys. So meron pa tayong kamatis. Yan, para-paraan lang mga kasama natin. Yan. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Yan, meron pang lemongrass, alugbati. Ito tayo sa alugbati para makontrol yung ating blood sugar, yung mataas na sugar content. Ayan, yung kainin natin, huwag nang marte. So ayan, diba mas maganda, araw-araw nilang dinidiligan. Ayan, shout out sa mga masisipag. Ayan, may malunggay. Pahapyawan lang natin ang ito, magaganda. Kagandahan nito guys, pwede natin sabawan, gisa, depende sa inyo kung anong paraan yung pagluto nito. So ayan, hanggang doon yun sa kabila. Ito lang muna ipapakita ko at tayong ibang pupuntahan. So